Ano ang common na sakit na ating mga alagang ibon? Obesity. Hello, Alagang Rapid Pro! Nandito na naman ang inyong friendly pet ARP to share some facts and tips about pets. Ang sobrang kalubaan ay mas kadalasang nararanasan sa mga alagang ibon na hindi natin namamalayan. Mahirap itong tukuyin dahil sa kanilang mga balahibo. Nandiyahin ang kondisyon ng katawan sa pamamagitan ng pagkapasabuto ng dibdib, hindi dapat masyadong makapal o masyadong nakaumbok. Ang mga pagkain na mataas sa seeds, lalo na ang mga kasamang sunflower seeds, ay nagdudulot ng obesity. May iwasan ang pagtaas ng timbang sa pamamagitan ng pagpapakain ng mataas na kalidad na pellets bilang pangunahing diet at sundan ng mga seeds bilang mga pamisa-misang treats. Ang paglipat ng mga ibon sa isang diet na may pellets ay maaaring makabuti sa kanilang kalusugan. Nakakatulong ang Rapid Pro Probiotics para mabalanse ang bacteria sa tiyan naming mga pets to maintain holistic health at maiwasan namin ang mga sakit. Rapid Pro Probiotics is a safe and effective pet supplement that has no chemicals, no preservatives, and made from all natural ingredients. Available in and